Huwag niyong ipikit si Madam! Ay, kumawa si Madam, oh! Sandali! Kalas yan, ha? Ibigay niya sa mga wallet niyo. Kaya bakit ngayon sinasaktan niyo si Madam? Ayaw na niya, sinaktan niyo siya. Oh. Sige, sayaw lang. Saya-saya naman na din ako ang dollars. Oh, may dollars. Oh, lagay niyo sa wallet niya, papaswerte. Talaga? Birthday mo po! Happy birthday! Mamaya, kunin ka ng Ray Out Ilocano na happy birthday. Walang pagtutulakan. Huwag niyo may tulak si Madam! Bawal magtulakan. Layo, layo! Sayaw lang. Sayaw lang po. Sayaw Sayaw, sayaw! Sayaw lang. Sayaw. Sayaw lang. Sayaw. Naku, $100 na yung $100! mga $100 na atin. Oh, sayaw, sayaw lang! Bisa, bisa sayaw! Okay. Inang! Ayan, pag nagbabato po si Madam ng mga pera, Oo. huwag po natin ipitin. Oo nga! Huwag po natin hablutin yung nasa kamay niya. Oh, lost and found. Kanina itong headband na to.